to. There you go. Nice. Sorry. Matapos ang matagumpay na pagdayo ni Romero Dono alias Rotles sa bansang Colombia, noong tinalo niya ang pambato nila na si Yugli Herrera via RTD, ay nabigyan ulit ng laban si Kabayan at ginanap ito sa Florida sa Amerika noong October 21, 2022 lang. Nakalaban niya dito ang pambato ng bansang Italy na si Christian Danilo Guido na galing naman sa 16 na sunod-sunod na talo. May record itong kalaban na 8 wins, 28 losses, 6 via knockout. May edad na 43 habang may kartada naman si Kabayan na 25 wins, 3 losses, 20 via knockout at may edad pa lang na 27. Kung record ang pagbabasihan ay masasabing tune a fight lang ito ng Pinoy, pampabalik lang ng kumpiyansa at pampagpag na din sa kalawang para paghandaan ang pagbabalik at para sa mga paparating pang mga bigating laban. Ating tignan ang highlights ng labang Romero Dono kontra Christian Danilo Guido na pambato ng bansang Italia. Round 1, agresibo agad ang Pinoy. Budiga ang punteriya ni Kabayan habang madalas depensa lang muna ang kalabang pambato ng Italy. Upper. Round 2, sapul sa mga solidong kamao itong kalaban. Halos di ito nakatama ng klaro, madalas umaatras at dumidepensa lang ito. Give him a big one. There you go. One more like that. Okay. Not intentional. Atras. There you go. Jab. There you go. Move. There you go. There you go. Ouch. Good. One, two, three. Hold the belt. There you go. Wala, puntos-puntos na niya. Taas na depensa, be. Taas depensa. Oh. Round 3, sa gitna ng palitan ng mga suntok, nahuli ng solidong suntok itong kalaban at napaluhod sa lakas ni Romero Dono. Labay, jab. To. There you go. Nice. Sorry. Pero bumangon pa ito sa bilang at sumabay pa sa suntukan, pero ilang beses pa itong nasasapol ng mga solidong suntok ni Kabayan. One more. Depensa. Counter. There you go. Relax. Ouch. Ooh. Hey, oh my God. Oh, sus Maria. Oh. Cut the round. Relax. Sa mga sumunod pang mga rounds, kontrolado pa rin ng Pinoy ang buong laban. Mas agresibo at mas nakakatama ng mga klaro at solido. Relax. Do not waste your punch. There you go. Double jab, good. Double jab. Oops. Ooh. Pilipino lang. Relax. Jab. Huwag kang pauna sa jab. There you go. Huwag kang pauna. There you go. Do not wait. Yo. Round 5, nakakabawi naman dito ang kalabang taga-Italy. Mas madaming patama kay Kabayan. Nice, Leo Colo. Nice. There you go. Taglira.
bay, dungo, idungo ang ubirang bay, dungo ang ubirang. Ubirang upper. Hey, go. Sige. Okay. Oh, shit. 1-2 lang, 1-2. Jabo na. Hey, go. Upper. Hey, go. Hook. Hook sa panga. Wala na. Ay sunde pre, mudagan man na. Sugata pre, kay mabanti man na. Imo sa sundon, mudagan man na, badola. Yun know, pwede na sabayan dyan kasi pagod na kasi. Marunong din na magtago yung kalaban Veterano din Job, Romy. Sa huling round, palitan ng mga kombinasyon, mas agresibo pa din dito ang kalaban. Mas nakakatama pa din ito ng mga solido sa ating kababayan. Minsan niya sa kanila may damage sa yung right hand niya. Hindi sa matigas kasi ang ulo tayo. Matigas kasi suntok yung ulo. Otok-otok pre, otok-otok. Hands up. At sa naging desisyon ng mga hurado, ay panalo ang Pinoy via unanimous decision. Napabagsak ni Romero Dono ang kalaban sa round 3 at mas solido ang kanyang mga patama sa kalabang taga-Italy. Unanimous talaga. Romero Dono. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.